Mula sa libo-libong nagbakasakali at nagsumikap para sa iisang pangarap. Mula sa bawat sulok ng bansa at ilang bahagi ng mundo para sa iisang premyo. Taga Mindanao po, Ingoog City, Samnes Oriental. Galing pa lang ba sa Isamar? From Philippines po and from Malaysia. From Toronto, Canada. Wow! Lahat may iba't ibang kwento, sari-saring talento para sa iisang pwesto. After almost a year of searching for the most exciting, show-stopping, and deserving acts, That was so delightful! World class. No words, nakaka-amaze talaga. This is what I'm talking about! and after months of auditions and deliberations, kung saan lahat ng talents sinuri, sinukat, at sinala. Ito yung sinabi ko po kung may story siya sa nangyari sa likod. Well, they're not very good. Is that sensational enough? Really, I was so fascinated. Hindi pa tayo solve sa kanila. Sabi natin mag-discuss. I think we got it. Yeah, we got it. Well, be ready for the semifinals then. All roads lead to tonight, ang kauna-unahang gabi ng ating live semifinals. Magsisimula na ang tapatan. Sino ang aangat sa napiling 24? At ngayong gabi, humanda na sa unang 6 na semifinalists na magtatagisan ng galing. Bitbit ang talentong Pilipino ang magpapabilib sa buong mundo. Fem Manila, Owen Bowfield, The Amazing Duo, The Amazing Twisters, Fuego Eterno, Odi Santo Domingo. Ito ang unang live semifinals ngayong 7th season ng Pilipinas Got Talent. Live from ABS-CBN Studios, please welcome your hosts, Robbie Domingo and Melay Cantiveros. Good evening, kapamilya, kamanid at ka-A to Z! Magandang gabi, Pilipinas! And to everyone all over the world! Oh my gosh, look at the crowd! Even you, look at you, you're so beautiful. Look at you, you're so very handsome. Saan ang meeting? No, walang meeting ngayon, may semifinals. After 8 weeks ng intense na judges auditions at judges call, nandito na tayo sa first live semifinals ng ikapitong season ng Pilipinas Got Talent! Grabe, Robin D! Feel na feel natin yung mixed emotions at excitement ng ating semi-finalists at ng mga kapamilya natin dito sa studio. Am I left? Am I right? Am I in or out? Familiar yun, ha? Iba yun. Well, simula na talaga to ng pasiklaban para magkaalaman who is the most talented of them all. You are so right. Road to Pilipinas Got Talent Season 7 Grand Finals na tayo. Kung saan, isa sa ating 24 semifinalists ay mananalo ng 2 million pesos! Malaking sana all! Pero eto na, Robin, huwag ka nang makoy ka, hindi mapupunta sa atin yan. Hindi lang performances ang powerful ngayong gabi, ngayon sa semifinals. Aside sa kilikili power hindi. Mga kapamilya natin, kayong lahat ay may power to vote! Pwede niyong iboto ang inyong paboritong act through joinnow.ph. Gumawa lamang kayo ng Google account at mag-register na so you can vote wisely tomorrow. Again, ang botohan ay bukas po ng gabi. Okay. But speaking of power, alam naman nating PGT ain't PGT without our superstar power judges. Kaya naman, let's all welcome the boss, the expert, Mr. Freddy FMG Garcia. The comedy star for all seasons, Miss Eugene Domingo! Eugene Matinee Idol, Donnie Pagilinan. And Asia superstar, Catherine Bernardo! Grabe, ang gaganda Looking ng guwapo! so dashing, so beautiful. You want to talk about power? We got power dito lang sa PGT Season 7. And everyone is shine like a diamond! Grabe,
pinaghihiyawan ng mga Grabe fans yung ng studio lahat audience nandito. natin dito. Nagwawala once again. Our Pilipinas Got Talent Season 7 judges. Good evening. Kamusta kayong lahat? Bumati po muna kayo sa ating mga nanonood live na live via satellite. Sir FMG, can you greet? Magandang gabi ho sa inyong lahat. Thank you, boss. How about you, Miss Uge? Yes, we are live! Yes, we are. Live! And this is the best part of living! It is true. Yes, to witness the talents tonight! Yeah! Tony Oli! Good evening naman sa inyo lahat. Good evening din sa lahat na nanonood. Ang masasabi ko lang, let's do this. Let's do this, bro. Grabe naman yun. And of course, Kath, ang ganda ng hair mo, ha? Thank you. Ang Thank ganda. you. Good evening, Pilipinas! Iba pala ang energy kapag live and ramdam ko ang excitement ng lahat. Lahat din kami excited na makita lahat ng acts for the semis. I'm so Good sure. luck to us. Thank you so much, Kath. Yes! Ito na, before no further ado, tanungin muna natin si Queen Kath. Ano ang expectation mo this live natin na semifinals? Actually, hindi naman sila mapupunta dito sa semifinals nang walang dahilan. So lahat na nandito, ibig sabihin niya nandito yung talento, passion, lahat ng hinahanap natin. So, kung na-impress na kami dun sa act nila, kaya sila nakatungtong sa semifinals, we are expecting, or me personally, I'm expecting more from the contestants. It's gonna be a fun night. How about you, FMG? Ang tagal bago bumalik sa live semis kayo. Kamusta ang pakiramdam? Na-miss niyo po ba? I'm so excited. And I hope the semi-finalists have improved on their performance tonight. Oh, I'm sure they did. Okay! Miss Eugene, ano ba ang tip mo na mabibigay sa mga performers natin tonight? As a performer myself, Yes. I think sumuko lang sila. Isuko nilang lahat ang pwede nilang gawin. Blood, sweat, and tears. At buong Pilipinas na ang bahalang humusga. Yes. Mismo, thank you, Miss Uge. Maybe from Donnie, a quick message para sa lahat ng ating semi-finalists, lalong-lalo na para sa gabing ito. Sa lahat ng nasa backstage ngayon, guys, this is your moment. You earned this spot. But maliban sa talent na papakita nyo, show us your hearts. Good luck. Maraming salamat sa ating judges. I'm sure it's gonna be an exciting evening. Para sa ating live semifinals, ang top 24 acts na napili ng ating judges ay igrupo sa loob ng 4 na linggo. At ngayong gabi, mapaparoon natin ang performances ng first batch of semifinalists. At ito, makinig mabuti, sa bawat linggo ng semifinals, ang act na makakakuha ng highest number of online votes, matik pasok na agad sa grand final. Matik, ha? Ang makakuha naman ng second and third highest votes ang pagpipilian ng ating judges kung saan isa sa kanila ang makakasama rin sa ating grand finals. And of course, may mga ka-join pa tayo ngayong live shows dahil ang mga sobrang supportive na kapamilya natin sa iba't ibang sulok ng bansa at mundo tutok na tutok sa PGT exclusives. That's right, Mr. Right. Napanood rin natin tayo ngayon online all over the world with Lorraine Gomez and Wise Estabilio. Kamusta ba ang mga kuha natin dyan, Wise and Lorraine? Thank you, Ate Melly and Kuya Robby. Ang bangers at excited na nga ang online world sa unang gabi ng PGT semifinals dahil ngayon meron na tayong 230,000 online viewers. Wow! At sa iba pa nating kapamilya, join na rin kayo sa amin online. And for your comments and reactions, huwag kakalimutang gamitin ang ating official hashtag for tonight, hashtag PGT7 First Semifinals. Yes, Gina kami dito at excited na kami sa mga panlabang performances ng first batch of semifinalists. Kaya naman, back to you, Ate Melly and Kuya Robby. Thank you, guys. Lorraine and Wise. Oh my God, can you feel it, Robbie D? I can. How about you? Can you feel it? I really feel it. Where? You know where? You want to know where? I want to know. Because I can feel it from my head down to my feet. Handang-handa ng lahat na nandito sa studio. Mga kapamilya, are you ready? Confirm na confirm. Kaya naman, let the live semifinals begin! Ang first act
natin ngayong gabi, sobrang lapit sa puso namin ni Melay. Sobra. No auditions, 5 seconds pa lamang, alam na namin ni Ko Auntie na deserve nila ang aming golden buzzer. And we are talking about Fem Manila! Paano pa kaya sila naging handa ng mas palaban ngayong semifinals? That is the question. Dati po, habang lumalaki ka bilang bakla or parte ng LGBTQIA+ community, mahirap kasi nagtatago ka. Magtatago ka po kasi takot kang mausgahan. Ayaw mong pagtawanan kasi masakit po yun. It gets better. Na-realize po namin na may mga katulad po kami na nagiging pamilya na rin po namin. Na-realize po namin na yung tinatago po namin kilos, marami po pala siyang mapapabilib at mapapasaya. Kayo ay deserving na Ngayon, slowly, na-accept na po kami ng buong mundo, ang mga kaibigan namin. At yung pinakamaging party po nun is, yung pamilya namin na dati kinakahiya kami is ngayon, nakaka-receive na po kami ng sobrang papuri at suporta. Hindi na namin kailangan magtago, wala na kailangang itago. Kaya Pilipinas, lalaban na ang Fem Manila! Kathy Garnes, sayawang pambuksan mula sa Santa Mesa, Manila. Heto na ang Fem Manila! That is how we do it. Standing ovation Ang mula ating sa dalawang ating judges. Super pasabog naman ang performance ng our very own Fem Manila! At super Grabe. nakaka-proud kayo! Naiyak ka. Kasi ito po nakaka-proud kasi tayo kasi Sobra. nag-golden na buzzer sa kanila. Pero, okay, eto ang malaking tanong. Madam Darla, ang galing mo ha? Hindi si Darla yan. Hindi ako si Darla. Sorry. Eto malaking tanong. Nabilib din kaya ang mga judges natin sa performance ninyo? Yes! Ang nag-standing ovation, FMG! FMG, nag-standing ovation po kayo, sir. Bakit ko ba kayo napatayo, boss? Kasi, pwede ko masabihin, panalo ang mga bakla. Panalo! Thank you so much for that comment, boss. How about you, Judge Kath? Ganon din yung naramdaman mo. Tumayo ka rin mula sa iyong kinaupuan. Kasi mabuhay ang mga bakla! Ay! Ngayon ang mga salitang talagang alam mo panghahawakan mo. Pero ito pinigilan yung pagtayo niya, ha? Si Oh. Miss Eugene, gumaganon-ganon pa kayo na. Miss Eugene, ikaw naman! So ngayon, alam nyo na. Dapat may bakla. Maraming salamat, Mr. Ge. Eto, excited ako malaman. Donnie. Mas na-miss kita. Sobrang happy ako na kayo yung pinakaunang golden buzzer na pinakita at kayo rin ang unang performance na nakita namin dito sa live semifinals. Thank you. You started with a bang. Thank you, Bob. Thank you so much, Donnie. Ano man sabi niya, Fem Manila? Mabuhay, dapat. Ang mga bakla! Yes, mabuhay! Thank you. And mula sa amin ni Melay, handa na kayong rumampa para sa grand finals. Rampa! Talaga! Lupit! Ayan! Eto na! Kung gusto nyo pang mapanood ang Fem Manila or Fem Eminal sa Grand Finals, tandaan ang pangalang Fem Manila or Fem Eminal at hanapin lamang ang picture o pangalan nila. Hintayin lamang ang go signal namin para sa pagbukas ng online voting bukas matapos makapag-perform ng ika-6 na semifinals. Once again, palakpakan po natin, Fem Manila! Job well done! Mabuhay! Ang mga bakla! Grabe! Eto na! Ang susunod nating performer ngayon talaga, alam mo po, Robby D, na-amaze talaga, pinusuan ng ating mga judges dahil din sa galing nila mag-duet ng kanyang wifey Lobby. Totoo yan. At sabi ng judges, surprise us ngayong live semifinals. Pero ano na kaya ang naging desisyon ni Owen Bofield at ng kanyang misis na si Shine for this round? Super memorable sa akin tong
kauna-una akong pagsali sa TV. Siyempre kasama ko si Shine. Because you sing from the heart. You sing from your soul. Ginto ang boses ninyo. Gusto man po namin kumanta sana magkasama ni Shine. Unfortunately po, naka-confine po siya ngayon due to her acute pancreatitis na naging cause dahil ng kanyang na-diagnose siya na may type 2 diabetes. Pero kahit hindi kami makakanta ng magkasama ni Shine, pero dadaling ko sa semifinals yung pangarap namin ni Shine. Kasi yung kakantahin ko, ito yung lagi ko rin kinakanta sa kanya every time na magkasama kami. Ngayong semifinals, asahan yung patuloy kong ipapakita ang talentong galing sa puso for my wife, my life. A wonderful man with a wonderful voice and he is ready to sing his heart out. Mula Bawan, Batangas, we've got Owen Bofill! Kapamilya, Owen Bofill! We said we love you. But I'm maligned. Saktong-sakto, pero alam niyo lahat kami sobrang kinilig at na-touch because his wife, Shine, is here in the studio with us. At sobrang binibigay at inaalay na yung performance niya para sa kanya. Bago niya kantahin yung Said I Love You, sabi niya, I love you. Ginanong niyo. Iba yung mga feels natin, pero napansin ko, tulad nung nangyari sa auditions, napaluha na naman ngayong live semifinals si Miss Oge. Miss Oge? Oo, grabe ka, Owen. Nung sinabi ng mga tao sa buong mundo na ang mga Pilipino ang pinakamagagaling umawit, pinatunayan mo. Lagi mong pinapatunayan. Ako, first time kong nakita medyo naluha din si Sir FMG. Sir FMG, ano po ang mako-comment niyo kay Mr. Owen Bofill? Sigurado ka, mahal mo trabaho mo, ha? Sir, I want to quit na lang, sir. Sir Boss! Hindi luha yan. Sipon lang yan. Boss, ano masasabi niya sa performance? Owen, you have proven me wrong. Kasi ang sinabi ko, dapat yung asawa mo kasama mo. Hindi mo kailangan. Ang galing-galing mo. So much, boss. Why don't we ask the emotions naman ni Donnie? Owen, alam niyo, first of all, sobrang happy ako na okay si Shine. I'm super proud na after everything that's happened, nandito pa rin siya and she's still fighting. At ako, privileged ako kasi parang parte kami ng story mo, ng journey ninyong dalawa that is still going on and it's still unfolding. So, ang dami niyo pang gagawin after nito, especially you as a solo artist or as a duo. We are just so blessed to have you in this show. Your voice also shined through. Maraming salamat. Salamat, Judge Donnie, Judge Kath. Parang medyo na ganun-ganun yung mata mo kanina. Hi, Owen! Welcome back sa stage ng Pilipinas Got Talent. And can I just say, I'm so happy na nandito ka ngayon sa semifinals. Thank you so much for being here. And alam mo kung ano yung nagpapadistinct sa'yo. It's not just your voice. It's because you sing from your heart. So thank you for sharing not just your talent, but your love story, your life story with your beautiful wife. Good luck sa inyong dalawa. Good job tonight. Thank you so much, judges. Owen, sobrang lahat kami na-touch sa ginawa mo. Maybe ngayon, we're gonna give you the platform to say a message to your wife. Quick message. Siyempre, thank you so much. Yan, kahit na hindi pa siya actually fully recovered kasi meron pa siya. Pero talagang nagpumilit siya, sabi niya, sasama ako. Kasi hindi ko rin kaya na wala siya. Magkasama kayo forever. At maraming salamat for sharing your love story with us. Kung gusto niyo pang mapanood si Owen sa Grand Finals, tandaan ang pangalang Owen Bofill at i-click lamang ang picture or pangalan niya. But wait to wait, hintayin lang ang aming cue ng pagbubukas ng online voting matapos makapag-perform ng last semi-finalist bukas. Again, maraming salamat and good luck, Owen Bofill! Also, maraming salamat sa iyong band. Please stay with us right now. But up next, ang brother and sister act from San Pablo, Laguna na gusto ng mga judges na sumakses. Alright, bago ang lahat, gusto namin pasalamat sa lahat dahil trending ang PGT7 First Live Semi-Finals at number 1! Pwede ba number 2 na lang? Number 1 na tayo! Okay na.
Ang susunod na semi-finalist, ang bro and sis duo na talagang nakaka-OMG ang pagsasayaw at acrobatic stunts. Ang tanong, ano o sino kaya ang inspirasyon ng The Amazing Duo sa kanilang journey dito sa PGT? Makulay yung pamilya namin, merong girl boy, bakla at tomboy. At yung pagmamahalan namin sa isa't isa ang nagdadagdag ng kulay dito. Si Daddy ay isang construction worker. Kaming dalawa naman ang breadwinners ng pamilya. Itong talento na ito ang puhunan namin mula pagkabata hanggang ngayon. Si Mama ang driver namin papunta sa iba't ibang contest at entablado. Minsan inaabot pa kami ng 4 na contest sa isang gabi. Ganon kami ka-dedicated para ibigay ang lahat para sa pangangailangan ng pamilya namin. Ito yung definition of edge of our seats. We were with you in this whole performance. Gusto namin na mag-succeed kayo. Yung dedikasyon na rin na yon ang nagdala sa amin dito sa semifinals. At ngayon, bitbit namin ang pangarap namin upang magtagumpay hanggang sa dulo ng laban na ito. They are very ready to give it their all para sa pangarap at sa pamilya. Mula San Pablo, Laguna, give it up for The Amazing Duo! Si Magda na aking kapapata mula pa ng pagkabata kami lagi magkasama mga makapagpapasama kalamitin na may iwanan ng paligid at pag siya'y dumadaan mga ay kumikilig umulang na tayo kung siya kayo talaga tuwing kakusap ko na maligid ako tulala kahit may nararamdaman pinilit kong isara bibig ang bitin na puso para sa kanya at sasayaw matapos kaming makapagtapos kahit pinawis sa mukha ko'y nagpuno sa pulpos kahit parang hindi matay nagmamadaling himila pinakilaan niya ng lalaki na tagaway hila maraming taon ako'y nalipasan pinili ko mang takasan pagko sa'y aking nalaman ang tunay kong kailangan di ko maibalingan pagtingin ko sa iba minamahal ko siya hahanapin ko si Magda Magdalena nung problema nang pinadako kang nena sabi niya ikaw ay nasa sena ano lang yan sa'yo Magdalena nung problema nang pinadako kang nena sabi niya ikaw ay nasa sena ano lang yan sa'yo ito kwento na ng babae Pilipinas! The Amazing Duo! Grabe Hanggang naman ngayon, di kayo! kami makahinga. Okay. Inhale, exhale muna tayong lahat. Hindi lang silang dalawa, kundi tayong lahat. Sobrang kinabahan tayo. Totoo yan. Please take a bow. You guys deserve that. Napakahusay ninyo. Ang galing. The Amazing Duo. Hi! Hinga muna tayong lahat. Guys, no? Pero alam mo, yan ang performance na Magda. Magdadasal? Ha? Hindi. Yung magdadala sa kanila sa Grand Finals. Wow! Ang galing eh. Agree kaya ang ating judges? Let's ask Judge Eugene. Eloisa and EJ, hinigitan nyo ang inasahan ko.
You are at your best. And Eloisa, I must say, ang ganda mo ngayong gabi. Of course, hindi kita iiwan. Ang ganda mo rin, EJ. Siyempre. Napakahusay nyo. Thank you. Ay, galing-galing naman. Tanungin naman natin na napakaganda talaga sa ating lahat. Judge Kath. Eloisa and EJ, excited ako mapanood kayo tonight. And actually, medyo nag-worry din ako kasi sobra kami na-impress nung unang beses namin kayo napanood. So I'm like, ano yung ibubuga nila? Paano nila i-level up yung performance? And guess what? Parang mas lalo kayo nag-level up. Mas lalo nyo kaming pinakaba. So good job sa inyo magkapatid. And Eloisa, I miss your smile. Ganda-ganda talaga ng smile mo. So given the limited time, pinakita nyo sa amin tong talent nyo at mga puso at dito sa pinakita nyo. Good job. Congratulations. Thank you so much, Judge Kath. How about Sir FMG? Can I give it up to you? Boss. How would you say it? Death-defying. Ang galing-galing niyo. Natatakot nga ako baka mahulog yung kapatid mo. Kasi iniipit mo lang ng kamay mo, no? At hindi dahan-dahan, pabigla-bigla kayo. Kung madulas ka dyan, delikado tayo. No? Ang galing-galing niyo. Thank you po. Thank you so much, Boss FMG. At ito, paalala lang sa lahat ng mga nanonood, please don't try this at home. Professional po ang ating amazing duo. At ngayon, Magda na tayo. Magdani naman. Ay! Donsky. Amazing duo. Alam nyo, first time ko syempre this season mag-PGT judge and first time ko rin mag-live semifinals. So, I really share the same sentiments na pag live talaga, mas nagiging impressive kasi alam namin na if anything goes wrong, the whole act will be a disaster. 'Di ba? Pero pinakita nyo sa amin yung countless hours of work nyo kung saan kayo ngayon and you deserve to be in this spot. So, congratulations. You must be very proud of yourselves, guys. Thank you po. Salamat po. Thank you, Judge Donnie. Thank you all, judges. Ano naman ang masasabi nyo na death-defying daw talaga ang ginawa ninyo? Bakit kayo ganun? Isa lang po, dahil po sa inspirasyon namin, wala pong iba kundi ang mama po namin na mag-birthday na nga po. Happy birthday po! Happy birthday, Mom! At ang aming walang sawang sumusuporta, si Daddy. Para sa'yo to, Te. Para tumigil ka na sa pagka-construction mo. Tsaka po sa mga supporters po namin na bumiyahe pa po galing Laguna po. Thank you po sa suporta niyo po. Maraming salamat sa lahat ng mga taga-Laguna at Mami, happy birthday po. Ate Mel. Eto na, kung gusto nyo pang mapanood ang The Amazing Duo sa Grand Finals, tandaan ang pangalang The Amazing Duo and look for their picture. Magbubukas ang online voting tomorrow night after makapag-perform ng ika-6 na semi-finals. Once again, palabaan po natin, The Amazing Duo! Ang next act, pinaikot-ikot ang mundo natin at syempre pinabilib tayo sa ginawa nilang auditions noong grabe performance sila. Pero eto na, balita ko, super inspired, super excited sila dahil full force sila ngayong semis. We're talking about The Amazing Twisters. Let's go! Actually, 6 po talaga kami dito. Kaso, yung isa po nagkasakit bago kami pumunta dito. Pero tuloy pa rin kahit... Tuloy pa rin po namin yung laban. Really, I've never seen 5 women do the pole dancing. What you did is totally amazing. Bukod po sa pagiging proud ng aming pamilya, pangarap po namin na makilala sa larangan ng pag-pole dancing. Kaya sinisigurado namin na mas malakas ang aming performance ngayong 6 na kami. Noong audition, hindi po ako nakasama nung araw na yun dahil nagkasakit po ako. Pero sobrang saya ko po na nakasama po ang grupo ko sa semis. At ngayon, gagawin ko po ang lahat para makatulong na umabot kami sa Grand Finals. Ngayong semi-final, yayakapin namin ang aming pagkababae para ipakita ang lakas ng kababaihan. Kaya humanda na kayo. Girl Power represent Abante Babae! Mula Angeles City, Pampanga, get ready to scream and shout para sa The Amazing Twisters! Uy, grabe naman My ito! heart! Ano Grabe kayo! Totoo pa ba itong nangyayari dito sa
stage ng PGT. And again, this is happening Hilong-hilo na kami dito. live na live. Again, sa lahat ng mga pamilya natin, please don't try this at home. Professional performers po ang kasama natin dito. Amazing Twisters. Hay, naku, we are really believers. Believers talaga. Okay, lalong-lalo na, napabilib nyo si Judge Donnie. Donnie. Okay ka pa, bro? Okay ka pa? Oh my gosh talaga. Ano yung replay? Mamaya makita niyo yung mukha ko kung ano yung mukha ko kanina. Grabe guys. I'm so happy you are complete today, tonight. You are all powerful, amazing women. And I'm super happy na even yung pole dancing na minsan may stereotype na baka hindi siya masyadong maganda tignan. Pero ito, ginawa niyong art. Ginawa niyong iba. At sobrang lakas niyo. Hanga talaga sa inyo. Pero grabe yung puso ko, Grabe talaga. Congratulations, congratulations. Galing. Ayan. Maraming salamat sa Judge Donnie. Ito rin, isa rin nalaglag yung puso niya. Judge Eugene. Amazing Twisters. Para kay pa naging ganyan ang pangalan nyo kung hindi kayo talaga amazing. You are super amazing tonight. Ang gaganda nyo. Leveled up lahat from costume, makeup, the look, the expression, the performance has really leveled up. I'm so proud of you. Mabuhay kayo, mga babae. Thank you so much, Mr. Ge. Kath, how's your heart? Very good. Hi, Amazing Twisters! You guys look amazing, can I just say? Pinag-uusapan namin ni FMG, ang ganda-ganda ng look nyo ngayon. And siguro yung naramdaman ko, aside sa talent na na-witness namin, it's the confidence. Ramdam ko ngayon yung trust at yung confidence while you guys were performing. At sa andito ngayon, yes, complete na kayo. I think siya nga ang lucky charm nyo. So, I'm rooting for you guys. Good luck sa inyo. Thank you so much, Judge Cap. Ito, nakakatakot talaga to si Judge FMG. Sir FMG? Not only are you sensational, but I love you girls. You're totally amazing. Thank you so much, FMG. Grabe, lahat ng sinabi nila amazing, pero itong pinaka-amazing, bakit kamukha ko kayong lahat? Char lang. Grabe ka naman, Ano ang masasabi niyo pala na amazing na amaze sila sa inyo? Amaze na amaze sila sa inyo. Ano masasabi niyo? Parang nagalit sila. Kamukha ko sila, nagalit sila. Huwag kayong magalit. Pero ang ibig sabihin nun, maganda at magaling. Amazing Twisters. Ginawa po namin yung best namin ngayong gabi. At lalo na ngayong kompleto na po kami. Maraming salamat. At kinumpleto nyo rin yung aming gabi. Grabe. Palabangan po natin muli, Amazing Twisters. Kung gusto nyo pang mapanood ang The Amazing Twisters sa Grand Finals, tandaan ang pangalang The Amazing Twisters at i-click lamang ang picture o pangalan nila. But wait. 10 wait para sa'yo. Dahil relax lang muna. Dahil bukas pa ng gabi pa kayo pwedeng makaboto online after our 6th semi-final list. Once again, kapamilya, palabangan po natin The Amazing Twisters! Thank you so much and good luck! Eto, napanood na nga natin ang performances ng ating unang 4 na semi-finalists. We've got Fem Manila, Owen Boville, The Amazing Duo! And The Amazing Twisters! kapamilya, palabangan po natin sila. You guys are awesome at deserve nyo yung mga applause namin lahat. Judges, just quickly, in one word or a sentence even, ano bang masabi niyo sa performances natin so far? Donnie. Wow. Ito pala yung live semifinals, no? One word, difficult. Not for them, but for us. I'm sure. Kasi feeling ko, itong show na to, mahihirapan talaga kaming judges and yung audience pumili kasi lahat magaling. Thank you so much, Donnie. I'm sorry, judges, because it's all your fault. Okay, Judge Eugene. Well, the fact na trending tayo, thank you very much. Ibig sabihin, nagsisimula pa lang tayo, pero talagang kapit na kapait ang buong Pilipinas. And one word, I am very, very proud of all of you. Proud. Oh, that is so true. Thank you, Hindi Miss. pala one word yun, 5 pala. Pasok rin naman. Pasok pa rin. Catherine. Ako, one sentence siguro. Ang masasabi ko lang, we are just getting started.
Grabe, sinimulan nyo ang live semifinals natin with a bang. So maraming salamat sa energy at talento. So ngayon, good luck sa mga susunod na contestants dahil yes, mas lalo kaming mahihirapan. So I'll see you guys tomorrow. Wish us luck. From With a Bang, pakinggan naman natin ating With a Boss. Me, I'm so happy on the outcome of the first live semifinals. Thank you so much, boss. At alam mo yung sabihin yan, bonus. Saya na. 25 po, tapos ang 25 no. Ito na, exciting pero wait, there's more than bukas. Dalawang semi-finalists ang handa na ring patunayang deserve nilang makapasok sa Grand Finals. Sila ay ang nag-aapoy na dance crew mula Marikina City, ang Fuego Eterno! Here they are. Grabe, ang nakakatakot yung pagpasok na talagang gigil na gigil sila mag-perform. May presence, no? At ang astonishing magician also from Marikina City, Odi Santo Domingo! He is back on the stage. Thank you so much to our power judges na ibang klase rin talaga ang pinagdaanan tonight. Hirap na hirap. Thank you so much. And also thank you rin sa ating semi-finalists. Muli maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa ating unang gabi ng live semi-finals. Abangan bukas dahil nakikilala na natin ang mga acts na makakakuha ng unang dalawang pwesto sa ating Grand Finals and a step closer to 2 million pesos. Ako po si Melika Taveros Francisco. At ako po si Robert Domingo. Sama-sama ulit tayo bukas ng gabi dito lang sa biggest talent reality show ng buong bansa. Ito ang Pilipinas Got Talent!